Hello mga kakusina! Welcome po ulit sa inyo dito sa aking cooking channel, the Kusinera At Its Finest. Dahil cooking is life and food is life, panibagong pagluluto na naman po kasama ako. So tara na! Let's start cooking! For today's recipe, tayo po ay magluluto ng Oyakodon. Ang Oyakodon ay isang klase ng donburi. It's a Japanese rice dish made with chicken and eggs and rice. Now, naisip kong i-share itong recipe na ito mga kakusina because Japanese cuisine is one of my favorite Asian cuisines apart from Vietnamese, Thai, Chinese, and Korean. And another reason, sa totoo lang, may mga araw talaga na ayaw mong mapagod sa pagluluto. Minsan gusto mo ng mabilisan, pero gusto mo ng masarap. So yan ang isi-share ko sa inyo, isang napakadali at mabilisang pagluluto ng Oyakodon, pero sinisigurado ko sa inyong masarap ito. Since this is a rice dish mga kakusina, tayo po ay magsasaing ng kanin. Bagong lutong kanin po ang recommended dito. Kailangan po mainit siya. Huwag po bahaw ang gagamitin natin, okay? And meron akong Japanese rice. Kung wala po kayong Japanese rice, okay lang po yon. Basta po yung kanin na medyo malagkit yung texture at hindi mabuhaghag. Now, habang nagsasaing tayo, i-prepare na natin yung iba nating ingredients. So, ako po ay nag-slice ng white onions at meron po akong chicken thighs dito na kinut ko into bite-sized pieces. So, I divided the white onions and the chicken thigh fillets into two dahil dalawa po kami dito sa bahay, dalawa kaming kakain. And hindi ko po siya kasi pwedeng lutuin ng isang bagsakan lang. I have to cook it per bowl. So, isang bowl para sa akin, isang bowl para sa anak ko. Next, we are going to prepare our dashi stock. So, we need 1.5 cups of water na iboboil natin para sa isang sachet ng dashi powder. Na yung dashi powder, nabibili po nyo yan sa groceries or Asian groceries. Madali na lang po makahanap yan. Now, as a substitute, you can use half of a Knorr Chicken Cube, although non-traditional na nga lang po talaga siya because the traditional is dashi stock ang ginagamit. Pero naintindihan ko po yun, hindi lahat makakahanap ng dashi and medyo expensive din kasi ang dashi powder. So, pwede na po tayo doon sa kalahati ng isang Knorr Chicken Cube. So, hihintayin lang po natin kumulo ang ating dashi stock and ready na po ito. Now, in a smaller pan, we're gonna add 1 serving of the chicken thigh fillets na kinut natin kanina, 2 tablespoons of light soy sauce, and 2 tablespoons of mirin. And then, 2 soup ladles ng ating dashi stock. Ilalagay din po natin yung kalahati ng ating white onions. And then, pakukuloan po natin ito until the chicken is tender. Now, let's prepare our eggs. So, sa isang serving ng Oyakodon, we need 2 eggs. And we're gonna lightly beat our eggs. Huwag po nating i-overbeat para po fluffy pa rin siya. And then, we're gonna add it towards our chicken na luto na. Now, we're just gonna wait for the eggs to set on the side. Now, mine, I like my eggs a little bit runny sa gitna. Pero yung daughter ko, hindi niya masyadong gusto yon. So, it really depends kung anong preference nyo sa luto ng eggs, And then, you top it over your Japanese rice. Now, this is good on its own, but I like being extra, so I'm sprinkling a little bit of furikake on top of the eggs, and then I'm gonna garnish it with sliced leeks. So, there you have it mga kakusina, ang ating napaka-umami na Oyakodon. This is your chicken, eggs, and rice bowl dish. Sigurado akong kayang-kaya ninyong gawin ito kung nagmamadali kayo at gusto ninyo ng masarap na makakain. Sana po ay may natutunan kayo at nagustuhan ninyo ang ating recipe for today. See you again on the next video. Bye now!